Assalamualaikum guys. Ngayon habang nag-i-edit ako dito ng video, may gusto akong turo sa inyo. Kasi ito yung nakikita kong problema sa yung ibang tao na sinasabi ko sa kanila na mag-subscribe sila sa channel ko. So, hindi nila alam paano mag-subscribe kasi ano lang sila, nanonood lang sila normally ng YouTube, pero hindi nila alam na mag-subscribe. So, parang silly things to na ituturo ko sa inyo, pero kailangan din ninyo to, yung mga hindi nakakaalam, yung mga hindi techie. Okay? Lalo na yung mga elders natin. So, yung mommy and daddy nyo, meron silang gustong i-follow na channel, yung doktor na sikat, 'di ba? Kada updates kailangan nilang makita. So, i-subscribe lang, turuan ninyo silang mag-subscribe, okay guys? So, ganito. Dapat una-una sa lahat, kapag kung makakapag-subscribe ka lang sa YouTube, kung meron kang Google account, gawa kayo ng Gmail account, okay na yun. Kasi, yung unang punta nyo sa YouTube site, tatanungin kagad kayo na kung magsa-sign in kayo or create an account. Yun, create an account is, dapat nga meron kayong Google account. Yun, ako meron akong Gmail account kasi automatic yun nagiging Google account na siya. So, guys, ganito nga. So, papakita ko sa inyo kung paano yun. Kasi dito, punta kayo sa Google, sa browser nyo. Normally, may ganito na siya. Hindi na ninyo kailangan YouTube. Okay? So, yan. Ito yung nakikita nyo. Okay? Teka lang. Yan. Nakikita nyo to. Dito yung pag-sign in nyo. Yan. Sign in. Okay? Oh, ito yung nakalagin kasi ako lagi doon. Since na meron akong channel dyan, ilalagay ko yun sa anak ko. Okay? May Google account din kasi siya. Ginawan ko siya. Anan Qureshi 2213. Tama ba? Enter. Yan. Mismo. Normally, yung mga bagong labas sa cellphone ngayon, meron na siyang built-in na app. Okay? Ng YouTube. Hindi na ninyo kailangang install. So, yun. Dito kayo. Andiyan na yung account nyo. Nakalagin na kayo dyan. Okay? So, ganito. Paano kayo mag-subscribe sa channel? For example, my channel. Okay. Qureshi. Yan. Type lang ninyo. Guys, yung mga hindi pa subscribe sa channel ko, like, share, and subscribe to my channel, guys. Huwag niyo kakalimutan, okay? Ayan ako. Yan, guys. So, ganito ang pag-subscribe. Okay, proper way ng pag-subscribe na makakount kayo as subscriber, okay? O, ito. For example, itong Dalgona Mix. Hanap ka ng maganda na video. Marami akong videos dyan. So, hanap lang tayo na ito. Spaghetti, corned beef, spaghetti, yan. Siyempre, nanonood kayo dyan. Normally, kapag kasi nagbibisita ka ng channel, pinapanood nyo muna sila, diba? Guys, while watching this video, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Pwede na rin kayo mag-comment, okay? Any suggestions, ilagay lang ninyo sa comment box para mabasa ko. Subscribe, guys.
guys. Parang isipin, sabihin na natin na natuwa kayo sa video, so ilalike nyo yan, like. Okay, ito yung subscribe, guys, subscribe here. Okay, then press the bell, notification bell. This one all means na kapag may ina-upload yung creator like me, kayo yung unang na-notify, may lalabas dyan na nag-upload ako ng bagong videos. So, lagi kayong updated. Okay, guys? Yun. Sana nakatulong to doon sa mga hindi marunong mag-subscribe. Guys, subscribe na kayo sa channel ko. So, marami pa akong mga videos dyan. Okay? May cooking, may daily life, Filipino, Indian food, yun. Okay, guys? Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye!